Napapaway din po niya yung passage dito sa nostril natin. In that way, mas better po yung airflow na pumapasok at lumalabas sa ilong natin. Mga moms, mga paps, problema niyo ba yung nahilik yung asawa pagkagabi at hindi kayo makatulog dahil doon? Or di naman kaya kayo mismo yung nahilik or na-snore? Well, I highly recommend gumamit po kayo nitong Nasa Light Anti-Snore Strip. So sa paglagay, tatanggalin nyo lang yung parang sticker niya, tapos ilalagay nyo po siya dito sa taas ng ilong ninyo. Parang sa ganon, malift po niya yung passage ng nostril ninyo. Papaway din po niya yung passage dito sa nostril natin. In that way, mas better po yung airflow na pumapasok at lumalabas sa ilong natin at hindi na po tayo nag-snore. So, pwede po ito sa kahit anong edad as long as nag-i-snore po kayo. Siyempre, kung interested kayo, idadrop ko na lamang po yung link nito dyan sa baba.